Unboxing ulit tayo. So, ito yung order ko sa Shopee. So, pieces to. Blouse. So, open na natin. Ayan o. Open natin. Buksan ko na. Ayan. Natin. Tanan. Ito siya. Blue. Check natin kung may damage. Green. Ay, bongga. Pak na pak. Maganda siya. So, parang siyang crop top, guys. Crop top blouse. Ganda na. Pwede siya sa mga sexy. So, pamain. Maganda. Great. So, try naman natin yung blue. So, maganda siya. Walang damage. Legit. Murang-mura na. PM sa details. Charis! So, next naman is yung blue. So, let's see kung maganda rin siya. Dapat aircon na. At yung blue. Okay, guys. Legit! Ganda rin. Guys, mga sexy. Charis. Ano, ganda. So, walang damage. Maganda. Natin sa zipper, syempre. Ay, maganda. Pak na pak. Ganyan. So, legit. Maganda siya. Murang-mura, PM. So, next naman natin is yung 199. So, ito yung order ko. Alam ko dress to eh. So, open na natin sa 199. I hope na maganda rin siya. So, open natin. Ayan. Uy, medyo basa-basa pa. Bah, yung nabasa ng ulan. Ba yan? Basa-basa pa nga. Basa man siya, guys. Ito niya yung basa, pero yung plastic niya, hindi. So, ito na. Pak Gunner. Sexy. Pak Gunner. Ito na yun. Parang hindi ito yun. Ito na siya. Parang ewan. So, ito na siya. Ito yung susuotin ko. Pang-apply. Kasi yung dealer. So, ito na siya. Hindi ko ba siya nasukat? Parang iba siya sa picture, iba siya sa personal. Pero try ko munang isukat. Kung ito. Ito. Yan yung guys. Wait lang. So, ayan mga besh. Ito siya. Try makakita ko sa inyo. Ayan yung dress. Pak na pak siya guys. Ang malupitan. Nagandahan. Charis. Buti na lang. Mabuti yung kilikili ko. Ayan siya, oh. Parang Neneng B ang kanyang katawan. Charis. So, ito siya. Murang-mura lang. Ito na pag-party-party. Pagpunta kayo sa mall. Mahal na ito sa mall. Abutin mo 450. Spaceship, isasakay kita. Kita nyo? Parang Neneng B ang kanyang katawan. Ang sarap mong bibigyan. Rosas So, ka ito na siya. Ang saya-saya. Kasi sa Guys. space. Ganda ba? Tapos ay tingnan mo yung style niya. Pag ganyan. Ganyan style niya. Gusto yung style siya ganyan dito. Parang maiksi. Ganda, sobrang mura lang. Nabigay siya sa Shopee. Legit! Legit! Siyempre, pag tumas yung kilikili nyo, puti yung kilikili nyo, buti na lang puti yung leki-leki ko kahit wala akong dibdib. Charis! So, yan siya. Eh, yung flat na petit.
Tapos medyo makulit. Mahaba ang buhok at mga matakit. Eh! So, ang ganda guys. So, try ko rin i-try yung dalawang blouse. Gusto nyo? Para mamain nyo na, mamain. Kasi medyo basa-basa lang to siya. Pero okay naman, maganda talaga siya. Basa lang siya ng diniliver, pero okay na. Mapak, legit. Ang ganda naman. Ito, try ko to. Kung maganda siya. So guys, ito yung isang blouse. Yan siya. Pamain na nito. Yan siya. Maganda siya, pang crop top talaga. So siya, kunyari, naka-high waist kayo. High waist short, high waist pants. Okay siya, maganda siya. Tsaka, di siya nakakaitim. Nakakaputi din siya. Ang ganda. Murang-mura, PME. So, try naman natin yung kulay blue nito kasi dalawang kulay siya eh. So, ito naman yung kulay blue niya. And so, let's try naman si blue. So, ayan guys. As you can see, yung kulay blue, medyo maliit. Medyo maliit siya kasi medyo nakaangat din. Parang kita yung dito niya. So, ganyan siya. Pero maganda pa rin. Pang sexy pa rin. Ayan. So, legit. Maganda siya. PM ni. Saan siya na sa balat ko? Kasi namamalat ako. Rejuvenating kasi ang lola niya. Arte-arte ng lola niya. Actually. So, sa lahat ng mga wants ng mga ganitong mga suotin, PM nyo lang ako guys. And thank you for watching and still watching my video vlog. So, hanggang sa sunod. Bye-bye! Just always like, share, and comment. And don't forget to subscribe to my YouTube channel. At i-hit nyo na rin ang bell notification para mas updated kayo sa lahat ng video updates ko. Thank you! Babush!